It's time for DJ Rocky's Secret Files. Ang dahilan kung bakit mas gusto niyang magkaibigan na lang kami. Itago niyo ako sa pangalang Lichelle, 22 years old. At ito, ang aking secret file. Nung college days, bad boy ako. Yung tipong pagdadaan ako, mahahawi ang hallway namin kasi natatakot sila sa akin. Yes, ako yung bad guy, the bully, and the teacher's enemy. Isang araw, naglalakad kami nun sa hallway ng mga tropa ko. Ako, kasama ko sina Dale tsaka si Zach. Nang may nakabunggo sa akin. Mukha siyang nerd kasi ang kapal ng eyeglasses niya at puro libro ang dala niya. Nalaglag yung mga bitbit niyang libro nun pero tiningnan ko lang siya. Naghihintay na mag-sorry siya sa akin. Nangyari nga. Paulit-ulit siyang nag-sorry sa akin. Pero tinulak ko siya. Kasi iniwakan niya ako sa braso. Ayoko sa lahat yung hinahawakan ako ng kung sino. Natumba siya nun. Napaupo. Nagulat naman ako nung may tumulong sa kanya. Nagpapakabayani ba to? Tanong ko sa sarili ko. Tinaasan ko ng kilay yung tumulong dun sa nerd. Tiningnan ko siya mula ulo hanggang paa. Ang lakas naman ng loob niyang kalabanin ako. Sa payat niyang yun. Tapos yung damit niya, puro tahina lang, halatang mahirap. Tingnan ko nga kung hanggang saan yung tapang nito. Kinuha ko yung bottled water na hawak ni Zach. Binuksan ko sa harap ng babae at ibinuhos ko sa ulo niya. Sabay tapon ko ng lalagyan dun sa nerd. We're making a scene that time. Nakikita kong nakayukom na yung kamay ng babae habang nanlilisik yung mata niyang nakatingin sa akin. At hindi ko inaasahan na sobra pala talagang lakas ng loob niya. Kasi sinuntok niya ako sa mukha. Shucks. Dude. Napangiwi ako sa sakit. Sa payat niyang yun, ang lakas niyang manuntok. Pagkatapos niya akong suntukin, bigla siyang tumakbo habang hawak niya yung kamay ng nerd. Sa isip-isip ko, humanda ka. I will make your life a living hell. Break time namin nun. Pupunta sana ako sa faculty ng prof namin nang madaanan ko yung banyo ng girls. Actually, walang masyadong nagamit dun sa CR na yun kasi bukod sa malayo, madilim, nakakatakot pa. Kaya pumasok ako sa loob para makita ko kung ano yung ingay na nanggagaling dun. Ako lang mag-isa kasi hindi ko naman classmates yung dalawa kong tropa. Pagpasok ko, napansin ko na yung last cubicle lang yung nakasarado. Kaya tumungtong ako sa sumunod na cubicle para makita ko yung tao sa last. Nagulat ako nung nakita ko yung babae. Nakaupo siya sa nakasaradong toilet habang kumakain siya ng isang pirasong sardinas at kanin. Tapos sa loob pa ng banyo. Umalis ako agad nun kasi baka makita niya pa ako. Umuwi ako kahit hindi pa tapos yung klase namin. Wala na akong pake. Tapos napaisip ako, bakit ganun yung ulam niya? Isang pirasong sardinas. Tapos, bakit sa banyo siya kumakain, hindi sa cafeteria? Kung ganun siya kahirap, bakit siya nakapag-aral dito sa school namin? Ang mahal ng tuition namin. Tapos dito pa siya nag-enroll. Fast forward, lumipas ang bawat araw na siya lang yung laging nasa isip ko at yung pagiging mahirap niya. Hanggang sa nagkayayaan kaming magbabarkada uminom sa malapit na bar.
2:00 ng madaling araw. Kaya nagpa siya akong uminom muna ng kape sa isang convenience store bago mag-drive pa uwi. Nakaupo na ako noon sa labas ng store at minamasahe ang ulo ko para kahit papaano mawala yung kalasingan ko. Nang may naglapag ng 2 pirasong gamot sa lamesa ko. "Oh, inumin mo yan para hindi sumakit yung ulo mo. Pasensya na, 2 lang yung nadala ko ngayon." Pagkasabi niya nun, tumalikod na siya at pumasok sa loob ng store at pinagpatuloy ang pagmamop. Siya yung babaeng naglakas ng loob na suntukin ako sa harap ng maraming tao. Her name is Dawn. Nalaman ko nung nagtanong-tanong ako sa mga kaklase niya. Tinignan ko muna yung gamot na binigay niya sa akin at binuksan yung isa bago inumin. After 30 minutes, okay na ako. Hindi na masakit yung ulo ko. Kaya bilang pasasalamat sa kanya, hinintay ko na siyang makauwi para ihahatid ko na lang siya. Pagkalabas niya ng store, nagulat siya nung nakita niya ako. Tapos tinanong niya ako kung masakit pa rin ba raw yung ulo ko. At bakit hindi pa raw ako nauwi? Nakatitig lang ako sa kanya. Ewan ko. Sabi ng utak ko, may atraso pa siya sa akin pero sabi ng puso ko, ihatid ko siya kasi baka mapano siya sa daan. I chose my heart that time. Kung tatanungin niyo ako kung bakit ako nagkakaganon, hindi ko rin alam eh. Hindi ko rin alam. Fast forward, naging close kami ni Dawn. Nataliwas sa gustong mangyari ng utak ko. Nakilala ko pa siya ng mabuti. At tama nga ako. Mahirap lang sila. Yung mama niya, matanda na kaya pagtatahi na lang yung ginagawa sa bahay nila. Yung kapatid niyang bunso naman, bata pa. At yung tatay niya, matagal nang patay dahil sa cancer. Siya na lang yung pag-asa ng pamilya niya. Kaya kung kinakailangan pasukin niya lahat ng marangal na trabaho habang nag-aaral pa siya, gagawin niya. Tuwing break time, kasabay namin siyang kumain magtotropa. Nakikihati pa nga kami sa ulam niyang sardinas para hindi siya nahihiya. Niligawan ko siya. Pero tanging ngiti lang ang isinukli niya sa akin. I thought, yes na yun, but sadly ayaw niya pala. Sabi niya, mas okay daw na magkaibigan na lang kami. Kasi sa ganun, magtatagal pa kami. Hindi ko siya naintindihan kaya pinipilit ko na ligawan siya. Pero matigas na hindi ang nakukuha ko. 1 linggo ang lumipas. Akala ko nga, 1 lang, 2 o 3 araw lang siyang a-absent at hindi magpaparamdam sa akin. Ang nangyari, 1 linggo ang lumipas. Tumawag sa akin yung tropa ko. Nakita niya raw yung mama ni Don sa ospital. Kaya tinanong ko kung anong ospital at dali-dali akong nagpunta. Right at that moment, nang makita ko kung sino yung na doon sa loob ng room. Grabe. Iba. Yung nakita ko doon sa kwartong yun, yung taong hinahanap ko, nakasuot siya ng hospital dress. And ang putla-putla niya. Nanghina ako, pre. Pakiramdam ko, walang ibang tao sa paligid kundi ako at yung taong tinitingnan ko sa loob ng kwarto na yun. Parang kami lang yung nandun sa ospital nung panahong yun. At first, I was hesitant to get inside. But after a few minutes, I held the doorknob, tried to open it, and there, they looked at me. Si Tita Donita and si Don nakatingin lang sa akin. Pero nag-focus ako na tingnan lang si Don. She looked surprised and then she smiled weakly at me. Oh, bakit nandito ka? Ayos lang ako. Nag-alala ka ba? Yun yung tanong niya sa akin. Ayos? Mukha ba akong ayos? At mukhang ayos din ba
Yung nakikita ko nasing putla na siya ng mga taong may malalang sakit. Ayos. Yung sobrang nangihina na siya. Ayos. Yung halos hindi na siya makagalaw. Kasi sumasakit yung ilang bahagi ng katawan niya. Ayos lang siya nun. I barely show my vulnerable side, but when I do, it means I can no longer hold it. So I cried. Right in front of her. Yung lakas ko, nangihina ng sobra dahil sa sakit niya. Sabi ng doktor niya, meron daw acute leukemia si Don. And dagdag niya pa, fast growing yung leukemia na meron si Don. It progresses without treatment ng mabilisan. Tiningnan ko si Don. Nalaman ko rin na noong nakaraang taon niya pa alam na may leukemia siya. Pero dahil wala silang pera at kailangang mag-aral ng kapatid niya, mas pinili niya na lang magtrabaho habang nag-aaral kaysa magpa-chemotherapy. Nadagdag lang daw sa bayarin niya. At dahil doon, lalong lumala yung leukemia niya. Nung narinig ko yun, halo-halo yung nararamdaman ko. Naiinis kasi kung nalaman ko ng maaga, di sana nakatulong ako. Nagalit kasi bakit di ko alam? Naawa kasi. Kasi yung kalagayan niya ngayon, nangihinayang. Kasi sayang yung ilang buwan na sana nagpapagamot siya. I immediately called my parents to ask for help. Kung may kilala silang magagaling na doktor to help Don. Willing naman silang tumulong. But her doctor said na mapapabagal lang yung pagkalat ng cancer sa cells. Pero hindi na siya gagaling. Kasi umabot na daw yun ng 1 taong mahigit. The news made me tremble. Pero ang mas nakakasikip ng dibdib sa akin na yung pagngiti ni Don sa akin as if she's ready for what's going to happen. And I hate it. I hate the fact that she's ready. Kasi paano ako? Paano ako pag nawala siya? Ito ba yung dahilan kung bakit mas gusto niyang magkaibigan na lang kami? Kasi ayaw niyang masaktan ako pag nalaman ko habang kami. Ina, kahit hindi kami, nasasaktan ako eh. Lumipas ang ilang linggo, nalalagas na yung buhok niya, hanggang sa wala nang natira. Bago ako pumuntang ospital, ilang linggo bago ang prom, nagpagupit ako. Actually, nagpakalbo ako, para parehas na kami. Para kahit sa ganung paraan, maramdaman niya na hindi siya nag-iisa. Nakasama niya ako sa kahit anong laban niya sa buhay. Nang makita niya akong kalbo, she laughed at me saying na hindi raw bagay sa akin kasi mas gusto niya yung natural na bagsak kong buhok. Pero sinabi ko na gusto ko maramdaman mo na kasama mo ako sa kahit anong laban mo sa buhay. Nandito lang ako at hindi ka nag-iisa. Hinawakan ko yung kamay niya, tapos sinalikan ko. Nawala yung pagtawa niya at napalitan ng ngiti. Ngiti na hinihiling kong makita ngayon, bukas, at sa susunod pang mga bukas na kasama siya. She said, "Thank you, Lesh, for being there for me. You did not leave me, even if you know na my time here is limited. Just promise me that you'll continue life even without me, huh? Keep moving forward. Marry someone that you really love. Have children. And be happy. Okay? Promise me, Lishelle. Hindi ako mamamatay na alam kong miserable buhay mo, ha?" She squeezed my hand.
after saying those painful words. As if she's saying goodbye. Kaya hindi ako sumagot kasi ayoko pa. Hindi pa ako handa. She's waiting for my answer, pero instead I said, "You'll fight, right? Lalaban ka? Pangako mo sa akin." She nodded and said, "Oo, lalaban ako. Para kay nanay sa kapatid ko. At para sa'yo. Lalaban ako." I smiled and felt relieved. Kaya tinanong ko siya, "Come with me to the prom? Be my date?" Next week na kasi yung prom. Gusto ko siya yung first and last dance ko. At ganun din siya. Umuo naman siya kaya nung magsabado naganda na ako. Inayos ko yung mga susuotin namin. Nagbihis ako. White long sleeves, maroon coat, slacks, and tie. Siya naman, nagsuot ng maroon off-shoulders dress with a slit on the right while wearing a pair of black heels. She's also wearing a wig and naka-makeup. And that night was so unforgettable. Kung meron mang tinatawag na perfect night, I would probably say na that night was the perfect night. We danced, talked, laughed like normal couple do. The day she said goodnight by Hale. Yung pinatutugtog habang sinasayaw ko siya ng mabagal. Nakilig siya sa balikat ko habang nakahawak ako sa bewang niya. Pangako. Ang tanging nasabi ko. At nung nakita kong umiti siya, wala na. Dapat ko na rin tanggapin kasi siya matagal niya nang tanggap. Maya-maya bumalik na kami sa ospital. Kasi limited lang yung oras na pwede siyang ilabas. Pagkatungtong niya sa kwarto niya, bigla na lang siyang sumuka ng dugo. Ilang oras yung tinagal nun, akala ko nga mawawala na siya ng dugo sa dami ng niluwa niya. Pero alas 4 nun, nagising ako sa tabi ng kama niya. Nakita ko siyang nakatingin sa akin habang hawak yung kamay ko. At yung mga salitang lumabas sa bibig niya. Tangina, sana pala di na lang ako gumising. Lesh, inaantok na ako. Pwede na ba akong matulog? Pwede na ba akong magpahinga? Iyak. Iyak yung inalmusal ko doon. Iling lang ako ng iling sa kanya kasi ayoko pa. Pero nung nakita ko yung ngiti sa labi niya, yung ngiti na nagsasabing masaya siya sa magiging desisyon niya, ang siyang nagbigay ng idea sa akin na wala akong karapatang hadlangan yung ngiti na yun. Na kahit anong hilingin niya, ayos lang. Ibibigay ko. Tatanggapin ko. Kakayanin ko. Basta para sa kanya. At doon ko na-realize na oo, lumaban siya. Kahit hirap na siya. Kahit gabi-gabi na siyang sumusuka ng dugo. Lumaban siya kasi nangako siya sa akin. Siguro, oras na para ako naman yung tumupad sa pangako ko. Habang nakahiga siya, hawak yung kamay ko. Yung isang kamay ko hinahagod yung ulo niya. Ngumiti ako sa kanya. Kahit sa likod ng ngiti kong yun. Gusto ko nang sumabog sa dami ng emosyong gustong lumabas sa akin. Tanggap ko na doon. Salamat kasi lumaban ka. Tinupad mo yung pangako mo sa akin. Nakita ko kung gaano ka nahirapan pero pinilit mong lumaban. Ang galing mo. Sobrang proud ako sa'yo. Masaya ako kasi nakilala kita kahit sandaling oras lang. Salamat sa Panginoon kasi binigyan niya ako ng pagkakataong makilala
at mahalin ka. Doon, ikaw yung naging lakas ko. Salamat kasi hinayaan mo akong makasama ka hanggang sa huli. And then, biglang tumugtog yung kantang The Day You Said Goodnight. Tiningnan ko siya sa mata. Nginitian ko siya at sinabing, Don, okay na. Matulog ka na. Alam kong pagod ka na. At gusto mo nang magpahinga. Ayos lang ako. Masaya ako. Tanggap ko na. Magpahinga ka na doon. Mahal na mahal kita. Walang tigil sa pagbuhos yung iyak ko. Habang sinasabi yung bawat katagang yun. Ngumiti siya. Ngiting walang halong sakit, paghihirap at pagsisisi. Keep moving forward even without me, okay? Make a lot of babies and be happy. I promise to guide your every journey. I love you. Good night, Lesh. At kasabay ng pagsabi niya ng mga katagang yun, ay ang pagpikit niya at unti-unting pagbitaw sa mga hawak ko. She's gone. Wala na siya. Pero yung mukha niya, napakapayapa. Hindi na siya mahihirapan pa. Hindi na niya kailangang pilitin ang bawat pagngiti niya. Because she's in a better place now. Walang sakit sa lugar kung nasan man siya ngayon. Alam kong nakikita at nakikinig siya sa akin sa mga oras na to. Ang ganda naman ng guardian angel ko. Pangakong ipagpapatuloy ko ang buhay mahal. Pero hindi kasing saya tulad noon. Ipangangako kong ikaw lang ang nag-iisang babaeng mahal at mamahalin ko. Hanggang sa magkita tayo, pangakong ikaw lang. Tuwing linggo, lagi akong bumubisita sa puntod mo. At pagkatapos sa bahay niyo, ay nilalaro ko yung kapatid mo. Binata na siya mahal. Yung nanay mo, hirap na hirap pero kinakaya naman. Tinutulungan ko rin sila financially pero nung nanay mo ayaw eh. Nagpupumilit lang ako. Ilang buwan na lumipas pero yung sakit di na ata mawawala. Sa panaginip na lang tayo magkikita. At nagkikita. Maghintay ka lang, mahal ko. Magkikita rin tayo. Hanggang sa muli. Muli, ako si Lechelle. At ito, ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raki Secret File.